Bago mag-bike, outfit check muna tayo. So, ang ating outfit, so meron tayong gloves, meron tayong bike, cellphone, tubig, and of course, ang ating helmet. So, let's go! So, ang ating ruta ngayon ay from Sasang going to Yangsan. So, maganda po ang panahon ngayon. Medyo makulimlim, hindi siya mainit. Masarap mag-bike pag ganitong panahon. So, kakalikutin ko muna yung cellphone ko kasi masarap mag-bike kapag may sound. Magpapamusic tayo. Nahirapan ako magbukas ng loading apps ko. Ang hirap pindutin habang nagda-drive. Maganda talaga magbabike dito sa Korea kasi meron siyang bike lane at sa gilid ng green, yan yung mga lakaran ng mga tao. Then naglalakad yung mga tao habang yung parang maroon, dyan naman nagbabike. As you can see, nasa green ako. Hindi ako dapat nandyan, dapat nasa maroon ako. Kasi lakaran yan ng mga tao. Ayan, lipat na ako sa bike lane. Ang ganda lang magbabike kapag ganito yung view. So, nature na nature ang dating. Marami kang makikita ng mga green surroundings, mga puno. Nakaka-refresh talaga, nakaka-relax. So, habang nagbabike tayo, meron ako nadaan ng mga bulaklak. Ang gaganda! Kaya di ko talaga mapigilang i-video to. I-flex ko na muna. Ayan na, tutuloy natin ang ating rides.
Kung makikita nyo, naka-on ang aking Kakao Tea. So, para siyang navigation. Hindi ka mawawala pag meron kang ganyan. Pwede mo siyang sundan kasi i-guide ka niya kung saan ka pupunta, saan yung mga bike lanes. Kung makikita nyo dyan sa taas, meron tayong daanan ng train. Dyan dumadaan yung train. So, meron din tayong sariling tulay. May sariling tulay yung mga bike. Yan, dadaan tayo sa tulay. Hindi lang yung sasakyan may tulay, yung bike meron din. Talaga ng camera, no? Napapaikot ka, parang isang mundo. Another stop na naman tayo. So mag ano tayo, picture muna tayo dito sa may tulay. Ayan, napapastop na naman tayo sa isang very nice view. Ano siya, ginagawan siya ng parang tulay-tulay na kahoy. Mahilig yung mga Korean gumawa ng ganito. Yung nasa fish pond ka, tapos yan, lalagyan nila ng kahoy.
tulay na made in kahoy. Tapos dyan, tatawid ka dyan. Mahilig sila, parang nature lang din. Ang ganda. Hanggang makatawid ka sa kabila. Pero hindi na ako tatawid sa kabila. Malayo na yun. Balik na tayo, balik. Ayan, continue natin ulit ang ating rides. Go, go, go! Ang ganda ng view, oh. Especially yung may mga kahoy-kahoy sa gilid. Ang ganda tignan. Kung napapansin nyo sa left side, nandun na naman yung lakaran ng mga tao. Made of kahoy na naman. Tingnan nyo, ang ganda. Ang ganda din maglakad dyan. Dito na tayo sa kalsada, na para siyang kalsada talaga na daanan ng mga sasakyan. Pero bike, puro bike lang yung dumadaan dito. Bawal yung mga sasakyan. Maliit lang kasi yung daan. Tapos dun sa gilid, dun naglalakad yung mga tao. Ang ganda ng view, no? Tuloy-tuloy lang kayo sa panunood. Mahaba-haba pa itong biyahe ko. Nakakapagod pala mag-edit na. Antok na ako. Hindi ko matapos-tapos. Nung ilang buwan kaya to? Sige lang. Go lang lang. Go. Ayan, napapastop na naman tayo dito. Maganda yung view. Hindi ko lang alam kung ano to. Dagat ba to o river? Pero feeling ko river eh. River cruise.
Ayan guys, may nakuhanan tayong train na dumaan. Sakto, dumaan yung train. Another train na naman ang ating nakuhanan sa gilid ng daan. Ayan. Sa gilid ng ating daanan ay may nakita na naman ang ating plantita. Ang gagandang bulaklak. Damo-damo lang yan dito. Dito mas maganda. Ang dami mga bulaklak, oh. Nakapaligid. Ayan na naman, napapahinto na naman tayo. Lumalabas ang ating pagiging plantita pag nakakita tayo ng mga magagandang bulaklak. Kalindot jodoy. Ang ganda ng night view dito sa gilid ng lake sa Mayangsan. So, hanggang dito na lang aking rota from Sasangduyangsan. Medyo gumagabi na at ako'y babalik na kasi madilim na yung daan. Sana nagustuhan nyo ang aking road trip sa pagbabike. Please like and share and comment below. Thank you and God bless.